wala muna tayong biyaheng Bicol ngayon kasi medyo pahinga lang muna. Merong nagpa-schedule sa akin, kaya lang pinasa ko muna dun sa pamangkin ko. Bali siya muna yung pinabiyahe ko kasi next schedule ko is September 8 na lang siguro pag matuloy. May naka-schedule akong biyahe, and then September 10 pabalik tayo dito sa Metro Manila. Tara na mag-travel guys, saan mo man gusto. Joe Marian TV. So gusto ko lang muna pasalamatan yung mga sumusuporta at nagpapa-shoutout sa channel ko. Nakakataba ng puso na kahit ganun-ganun lang yung vlog ko, may mga taong sumusuporta talaga. At sa lahat din na sumusuporta, thank you po sa inyo lahat. Ito nga pala, shoutout muna tayo kay unahin ko muna si Ma'am Saning Sarion. Madam, thank you po sa suporta nyo. At yan, nakakataba ng puso yung comment nyo sa vlog ko. Maraming salamat po, God bless. And shout out din kay LG Technohub, taga-presentasyon Kamsor, at sa lahat ng taga-presentasyon, shout out po sa inyo. At kay DL De La Paz, sir, maraming salamat. Lagi po kayong nakasupport. Thank you po sa inyo. Dito kay shout out din kay Kapogi Official Vlog. Ayan, salamat din po. Lagi kang nanonood ng vlog ko at may request siya na sana makapagpa-picture sa akin pag nagkita kami. Wow! Sige po, pag magkita tayo, no problem. Picture tayong dalawa. So yan, maraming salamat sa inyo at sa lahat po ng mga sumusuporta, sa mga bagong nag-subscribe at magsusubscribe pa. Salamat sa inyo. At samahan nyo naman ako sa aking biyahe kasi dito lang muna tayo sa Metro Manila. Magbibiyahe kasi nami-miss na daw ako ni Grab. Kaya biyaheng Grab muna tayo sa ngayon. Kaya yan, dito muna tayo mag-iikot-ikot sa Metro Manila kung saan naman tayo mapunta. Yan, sama-sama na naman tayo sa aking biyahe sa araw na to. Shoutout din pala sa RH yun ng Garage Torina Kamsor. Nung nagatid ako dyan, maraming salamat po sa inyo kasi pinayagan nyo akong makitulog dyan sa tabi ng RH yo. Hindi lang yon, binigyan nyo pa ako ng pagkain. Maraming salamat po sa inyo sa RH yo ng Garage Torina at sa lahat ng taga Garage Torina Kamsor. Shout out and mabuhay po kayo dyan. God bless po. So mag-iikot-ikot mo tayo dito ngayon kasi walang booking dito sa pinagparkingan ko ngayon. Bali nakaisa na tayo from Valenzuela hanggang dito sa Hypermart sa Quirino Avenue. Quirino Avenue dito sa may lugar ba to? Quirino Avenue sa Kandaan. Yun. Ang location natin ngayon is General Street, General Avenue ba to? Project 8, Quezon City. Ayan. Lalayas muna tayo rito kasi kanina pa ako dito nakatambay, walang booking. Kahit yung mga taxi, tingnan nyo, katambay sila, nag-aantay ng pasahero. Tayo naman nag-aantay ng booking through online. Kaya lang walang nagbo-book. Kaya nag-decide na akong umalis muna rito sa area na to. Baka sa ibang lugar mayroon, dito wala. Much later. Sa tagal ko nag-aantay ng booking, nakapagbaba tayo doon kanina sa may Project 8. Ay hindi, sa Ngandaan pala, sa Hypermarket. Sa Ngandaan, Quirino. So nasundan siya dito sa Maginhawa Street. Pakalayo.
napakalayo. Papunta lang siya ng UP Techno Hub. Pero at least kahit paano may pasahero tayo. At least kahit paano may pasahero na pick up. Talaga nga pala napakatumal pa ng booking sa Grab. Grabe. Kailan kasi kaya babalik yung ano? Kahit di normal yung medyo okay nasa nakaraan. Ngayon talagang dahil sa ECQ, GCQ na yan na nakaka-apekto sa ano, sa hanap buhay ng lahat, di lang sa transport. So hindi ko malaman yung pasahero na to kung fake booking o legit booking, kasi dito na ako sa area niya, wala naman siyang lumilitaw. Kasi kung talaga nag-book, talagang nag-legit nag-book ka, dapat ready ka kasi ikaw na nga susunduin eh. Ikaw na nga susunduin, dapat magantay ka sa location mo. So yun ang mahirap dito sa amin sa Grab. Ayun siguro yun siguro siya. Yun siguro si bossing. Kayo ba yun, sir? Apo. Sige. Akala ko mali yung location na napuntahan ko. Bali sa ano? Techno Hub. Opo. Okay. Dito. Free chargers to, di ba kuya? Ah, May bayad po. hindi, bayad ka na kasi ano, GrabPay. Oh, sige, thank you po. So yun, baguhan pa lang yung pasahero natin. Baguhan din siguro nag-a-apply dito yun sa mga call center siguro. Ang kadalasan dito sa Techno Hub, UP Techno Hub. Natanong niya ako kung may bayad ba. Ang nag-book siguro nito yung sa opisina nila, kaya pinasundo lang sa akin dito. So katulad nitong ano, ito yung sa lubong natin, parang ganoon din sila. Tatanong kung paano. Same lang din siguro, kaya ganoon. Ayan. So ayan, nakapagsakay tayo ng second passenger natin. Hindi ko alam kung saan naman ako mapupunta nito, maghahagilap o kung paano ba. Ayan, ito yung location natin. Ito yung location natin ngayon, UP Techno Hub. Ayan. Kahit dito medyo nabawasan yung tao. Dati noon sobrang dami dito ng tao, nag-aantay na kahit mga taxi. Ayun no. Parang ramdam mo ng bawasan talaga. Kaya panibagong hanap na naman tayo ng booking. A little later. Bali, kakain muna tayo kasi nakakagutom na. After natin magatid sa Techno Hub, UP Techno Hub, gugutom na ako, kakaikot kasi ang daan lang ng booking. Pambira. Mas maganda sa Pasana yung biyaheng Bicol. Kaya lang, yun nga, pahinga muna tayo. Sa mga susunod na araw na lang tayo makabiyahe. Yun, after natin magatid sa UP Techno Hub, so bali kakain lang muna tayo dito. Kasi nakakagutom yung biyahe. Dahil wala gaanong booking, daanin na lang natin sa kain. Doon na lang tayo babawi. So ayan, try natin makabili dito sa tindahan kung pwede dine in o take out. Kasi karamihan na nakikita ko, take out lang muna, bawal daw yung dine in. Ayaw ko ba bakit ganun pa rin yung patakaran. Sana so wala naman tayong magagawa, sumunod na lang tayo sa pinatutupad kung ano ba yung gusto nila. So ayan, kain muna tayo. After nito, biyahe ulit. So after na siguro 3 oras na pag-aantay, nakakuha din ng booking dito sa Matahimik Street.
sa may ano ba to, UP Village ba nakakasahop dito. Papunta lang ng SM North, kaya huwag nating patagalin. Punta natin sila para sunduin. Ay, tika lang. Kailangan nating magmas. Kasi nakalimutan ko na, may pasahero na nga pala. Ayan. Ayan, maya maya ayusin natin pag gana yung pasahero. Matahimik street. Saan ba? Turn left. 5 hours later. So nagpapakadit ako dito sa Pasig Boulevard, Show Boulevard Extension. Bale, hirap talaga ng booking, kaya yan, maglilinis muna tayo ng sasakyan. Baka ito yung swerte, kaya linis muna tayo. Linisin muna natin para makaswertehin tayo dito. So wala yung tripod ko dito, ang bihira. Paano tayo makukuha ng video nito? Sandal ko na lang siguro doon. So yan, habang walang pasahero, maglilinis muna tayo ng ating sasakyan. Much later. At maraming salamat din pala sa family Landasabal sa tiwala nyo, from Naga hanggang dito sa Manila. Thank you po ma'am, and sa family nyo na nagtiwala na sumakay sa akin pabalik ng Manila galing dyan sa Naga City. Okay, so yan ang naging biyahe po natin sa araw na to. Maraming salamat sa pagsama nyo sa aking vlog. At ayan, nakaraos naman tayo ng isang araw na biyahe. Naway sa susunod na vlog samahan nyo pa rin ako, dahil ayan, mag-upload pa rin ako ng mga video. Maka next vlog ko pauwing Bicol na naman, biyaheng Bicol, Manila to Bicol na naman ang biyahe natin. So yan, maraming salamat and God bless. Sana safe po tayong lahat, lalo ngayong may pandemic. Ingat-ingat po. Tara na magsabagay, saan mo man gusto.